Dorado mo magkano? Ano yung tinago? 160 yan per kilo. Tapos yung mga espada po na mga gilit na o hiwa na po ay tumpukan ay 100 pesos. Pintuna po natin dito ay 220 na per kilo at 180 po sa mga gulyasan. So ito po yung mga laman ng ating mga tahong, talagang 100 pesos na tumpukan, no? So shout out po, kaway-kaway po, ayan, kaway-kaway po. Shout out. Shout out. Gusto na mag-asawa. Baka gusto na mag-asawa. Ano po, dadampot po tayo dyan. Marami po tayong mga kababayan dumadayo. Baka pwede na makakuha tayo dyan. Nag-aasawa na yung lola mo. Ito po ay 320 na per kilo na mga hipon. Ang ganda, oh. Ang laki na siya, 320. Yan po yung mga per kilo ng hipon, no? Tapos talagang 100 pesos na po ang per kilo. Kuya, pwede matanong presyo ng asahasa mo? 300 lang. 300 po. Yung sa pusit, 300. parehas po yung per kilo ng kanyang mga asahasa at mga pusit, no? 300 pesos na kada kilo. Tamot, 250 na per kilo. Tapos mga bisugong bato at mga isdang torsilyo. 160 sa mga laman sa ulo ay 120. Dito po sa mga bigit po natin ay 120. Tapos yung mga tilapia po, no? Ang tumpukan ay 50 pesos, oh. So yan po yung mga latag nila dito. Tay, magkano sa malalaking 350 po sa malalaking hipon. Tapos yan po yung mga 100 pesos na mga tumpukan ng hipon. Tapos ito po yung sugpo na per kilo ay 300 pesos. Good morning, good morning, good morning. Tayo po ay nandito po muli sa bayan po ng Malabon Fish Market. At mag-update tayo ng kanilang mga latagan. So samahan niyo po muli si Boss Lando Explorer na welcome po kayo. So tara, let's go. Lotte, good morning. Good morning. Ilan pa bang kalakati na lalaki? Pinakati sa akin. Magkano yan? Tinanong na naman yung pera eh. Doon, tinanong ko rin yung pera kung magkano eh. Wala pa ba? ₱50 sa mga bentahan po nilang dito ng mga tumpukan, no, ng mga tawilis. Ito po yun, no, ₱50 na tumpukan. Tapos yung mga dilis po natin dito ay ₱50 na tumpok. Dorado mo magkano? Ano yung tinago? 160 yan per kilo.
So yung dorado po natin dito ay 160 na per kilo. Doon po sa mga dulo na mga nagtitinda po ng bangos ay 120 po yung mga madilang tumpukan po ng bangos, at yung mga bisugo po dito ay 320 na mga per kilo. Tapos dito rin po ang mga tawilis po natin ay 50 pesos na tumpukan. So makakapagulam ka na sa halagang 50 pesos ay meron ka nang mabibili. So ito po yung sitwasyon ng kanilang mga latag, no, sa Malabon Fish Market. Ayan po yung mga latag nilang isda na mga binibenta sa ating mga kababayan. So dito yun po yung mga per kilo ng kanilang mga latag. May 50 pesos, may 100 pesos, may 140 po sa mga espada. Yung mga sari-sari pong isda na 260 na per kilo. Yung mga kitang, yan po, no. Solid pa rin ang kanilang mga bentahan po dito ng isdang tumpukan. Mga dilis sa halagang 50 pesos. Yung mga galunggong na babae po dito ay 100 pesos na mga tumpok. So yan po yung mga update ng latag po nila dito sa Malabon Fish Market. So ngayon po ay araw ng Miyerkules, January 22. So yan po yung mga latagan ng kanilang mga isda, no? Pangkinilaw o pangmaksiw na mga isdang tunsoy. Tapos yung mga tumpukan po dito ng tilapia ay 50 pesos lang po sa Malabon Fish Market. Yung mga bangus na pandaing ay 120 na mga tumpok. Tapos yung mga espada po na mga gilit na o hiwa na po ay tumpukan ay 100 pesos. So yan po yung mga tumpukan na bentahan po nila dito sa Malabon Tumpukan. Lodi, shout out! May hango ka na ngayon mga isda. Meron na. Kaya lang ang yellow pintuna po natin dito ay 220 na per kilo at 180 po sa mga gulyasan. Boss, thank you. Ate, nakikita ko lang sa'yo to sa taas. Ang bilis mo, naunahan mo pa ako. Ang bilis eh, naunahan pa ako eh. Oh, sa baba. Ayun nga po eh. Ngayon, nandun nga po sa taas. Ngayon nandito na. Eh, baka kakamban niya po yung nandito. Namaya pa sa dulo yan. Thank you po, thank you. Boss, good morning. Magkano per kilo? 120 pa rin po yung per kilo ng mga manggang hinog. Sambales? Pangasinan. Thank you, bossing. Yung mga per piraso po dito ng bangus dagupan ay 100 pesos isang piraso. So mga hipon natin ay sariwang sariwa, oh. Parang wala kayong mga paninda ngayon. Mataas ang presyo pa rin. Matubal pa. Yun nga eh. Wala, pilay si Boss Mike. Hanggang ngayon pilay pa rin, di pa rin nakaka-recover yung paa. Yung lalaki. Tanggal daw kuko eh. Malaking balat sa tanggal. Hindi mo nakakalso pa yung paa. Kami magkakalawa. Hirap talaga pag nakainom eh, no? Nakatulog kasi siya okay sana eh. Kung hindi siya nakatulog. Nakatulog, nalaglag. Thank you, thank you. Magkano kilo? Lalo na sa mga sapatos nyo, Respect, pinilas, sandals, monoblock, bearings ng motor. Yung per kilo po ng mga hipon po natin ay 320 na kilo. So medyo yung pagbaba natin dito galing sa taas no ng tulay ay medyo kakaunti lang po yung kanilang mga latagan.
na mga tumpukan at mga presyo po ng hipon ay 320 na per kilo. Tay, salamat po. Tapos yung mga pompano po natin dito ay 300 pesos na kilo. So yung mga gulay pa rin po natin, ayan po yung mga presyo. Good morning po, good morning. $130 sa mga pakpak. 3 pirasong naka-plastic na po, no? Tapos yung mga per piraso po ng mga bangus dagupan ay 160 kada piraso. Tapos yung mga pusit kalawang 180, 320 sa mga pompano. At ang mga galunggong na bilog na lalaki po ay 240 na per kilo. Mga lodi, shout out. Ayun, kahit matumalay, shout out. Magkano yellow pin? Ayun, 250. Medyo may pagbaba na po yung yellow pin tuna natin, no, sa Malabon Fish Market. 250 po sa mga per kilo. Dito sa Pusit Kalawang. Pusit Kalawang. Parehas 250. Hindi po siya nagmamansya. Bagay ba? At hindi po Bagay? Bagay na bagay. Kapag nagpalit tayo ng aura, ganun na itsura ko. Thank you mga lodi. Salamat, salamat. Thank you. Laban lang tayo. Boss, good morning. Busy yung anak mo. Nagtinda ba? Oo, nakaubos agad. Maga nakakaubos niyan. Eh, paano ka? May kalaban na tayo eh. May kalaban tayo PTA. Ngayon? Toto po yung mga laman ng ating mga tahong sa halagang 100 pesos na tumpukan, no? So shout out po. Kaway-kaway po. Ayan, kaway-kaway po. Shout out. Shout out. Gusto ka mag-asawa? Baka gusto na mag-asawa. Ano po, dadampot po tayo dyan. Marami po tayong mga kababayan dumadayo. Baka pwede na makakakuha tayo dyan. Nag-aasawa na yung lola mo. Mga customer namin, nanonood yan sa asawa oh. Nagkalat din, nagkalat din. Hindi ka nila nangyari. Ayun, no? Boss, thank you. Salamat. Thank you. Ayan, yung mga kabasi po ay 100 na tumpok. Yung mga tawilis po natin ay 50 pesos. Yung mga seaweed po, magkano po yan? 50 po isang tumpok. Yung mga seaweed po natin ay 50 pesos na tumpok. Yung mga tumpokan po dito ng galunggong ay 100 pesos po, no? Mga babaeng galunggong. Nay, salamat po. Shout out. Naghahanap. Oh, naghahanap din yan. Naghahanap din kasi nakausap ko siya. Shout out. Ang ganda ng hipon nila, oh. 300. Nay, salamat. Thank you po. Dito po ay 320 na per kilo na mga hipon. Ang ganda, oh. Nalaki na siya, 320. Yan po yung mga per kilo ng hipon, no? Tapos yung mga sigarilyas po natin, 60 pesos na kilo. May tawad. 320 punan. 320 na lang di benta. Di man lang nataas. Maganda yung hipon kaysa nakaraan, no? May labi-lab yung hipon. Ito maganda. Yung nakaraan, magkano? 350. Papangit pa no? Yung ganda, oh.
Lodi, thank you salamat. Alright, so yung mga per kilon po ngayon ng kamatis ay medyo bumaba na po. Sa halagang 100 pesos na po ang per kilo. Tawilis ay 70 pesos na kilo. So paubos na. So shout out sa'yo, te. God bless po, God bless. Pogi, shout out. Wash out, pare. Magkano ngayon hipon mo? 300. Ayun sa kabila, 320 at 300 pesos na mga per kilo. So, yan po yung mga update natin, no? Medyo ang hipon natin ay nasa 300 ang pinakamababa sa ating pag-iikot. Atras tayo, Gar. May kalaban. Yan na yung mga ating mga MCAT ng Malabon Fish Market. So, shout out. Bossing, good morning. So, dito po ang mga latagan po ng mga Salmon Japayuki ay 160. Tapos yung mga Tilapia Batangas ay 120, ang Chaveta ay 160 at ang mga Galunggong ay 180 pesos na per kilo. So, yung mga latag nila napakaganda yun, no? Mga hasa-hasa, tapos yung mga pusit, no? Yan po yung mga bentahan nila dito sa Malabon Fish Market at mga seaweed. Kuya, pwede matanong yung presyo ng asa-hasa mo? 300 lang. 300 po. Yung sa pusit, 300. parehas po yung per kilo ng kanyang mga asa-asa at mga pusit, no? 300 pesos na kada kilo. Tapos yung mga tumpok na 50 pesos yung mga tumpukan. Bossing, salamat po. Boss, good morning. Bago ako gumawa sa Tita Melda, nag-vlog muna ako. Oo. Hindi, mano ko yung bahay niya, pinipinturahan ko. February 3 pabalik ko eh. Sa trabaho. Tagal. Kaya vlog muna ako tapos diretso ako doon palit. Update lang ako dito. Daily ka ba? Meron bang darating na? Isang araw. Isang araw kita na sila dito. Pero wala naman nahuli. Wala nga. Hindi, ang ano naman nila, kapira naman itong MMDA. Hindi naman sila kumuha ng paninde. Ano lang nila yung mga kariton. Hindi naman sinasampan nila. Nasaan? Ikot muna ako, ha? Alright, so dito po yung mga pusit lumot. 250 na per kilo, tapos mga bisugong bato at mga isdang torsilyo. So yan po yung latag, no, ng kanyang paninda. Balikan na lang natin at mayroon siyang kausap na mga customer niya sa Malabon Fish Market. At dito naman po yung mga tumpok ng galunggong ay 100 pesos, 200 pesos po. At ang ating hipon ay 320 na mga per kilo. Yung mga presyohan po ng asa-asa ay hindi rin po nalalayo, no? Sa halagang 300 pesos pa rin po yung mga presyohan ng per kilo. Yung mga tawilis ay 100 ang kilo. Sa mga hipon ay 350. Yung mga maliliit na limasag ay 70 pesos na kada kilo. Ang ating mga latag naman ng mga cream dory ay 160. Sa mga laman sa ulo ay 120. Wala kayong latag ngayon, por tilapia lang ha. Wala mahango. Wala mapakyaw. Magkano kilo? Tilapia. 120 sa mga per kilo ng tilapia ang Batangas. So dito tayo kay Potpot sa mga bentahan niya naman ng mga hipon, no? Bossing, thank you ha. 320 sa mga per kilo.
280 sa kabila, no? So shoutout sa iyo, Lodi. Magandang umaga. Yung mga posing talaga na Shoutout sa mga tropa kong TYJ. ayun, shoutout. Shoutout nga pala sa mga malapit na rides namin sa February 14. Bakit nakaganyan ka na? Ba't ganyan na isuot mo ngayon? Ha? Nainitan ka na? Oo, nainitan ako eh. Nag-ano, skincare ako eh. Repot-pot, ginamit mo na yung mahiwaga mong stainless, ha? Binibigay ko na nga yan to, no? Oo Sa nga eh. ano, eh. Pato. Ay, sasakay talaga nila yan. So shoutout sa iyo, ikot-ikot muna. Repot-pot, salamat. Dito po sa mga big hit po natin ay 120. Tapos yung mga tilapia po, no? Ang tumpukan ay 50 pesos, oh. So, yan po yung mga latag nila dito. Boss Alan, shout out. Matumal nga, sabi nga, matumal. Tapos ito po yung mga sugpo. Shout out po, good morning. So, yun po yung mga kilo ng sugpo natin, no, sa halagang 300 pesos. Tapos yung tumpukan po dito ng alimasag ay 100 pesos. Tayo magkano sa malalaking 350 po sa malalaking hipon. Tapos yan po yung mga 100 pesos na mga tumpukan ng hipon. Tapos ito po yung sugpo na per kilo ay 300 pesos. Tayo salamat po. Good morning. So, baba na tayo dito pa sa mga nagbebentahan po ng mga seafood ng Malabon. So, tumpukan ay 50 pesos. 320 sa mga per kilo, 350 sa mga tumpok. Tapos yung mga kalamang po natin ay 70 pesos na isang kada plastic na pang bagoong. Te, shout out po, te. Good morning. Si nanay nandoon, naku po, naghahanap daw siya. Hindi ko masabi ko. Dito ay ang gaganda ng mga gulyasan, no? Tapos mga ulo ng mga big head, no? Boss Gerald, magkano tong ano? 200 ang kilo, boss Pedro. 200 po ang per kilo ng mga isdang gulyasan. Yan daw. Tapos yung mga big hit na mga binibenta niya rito, ayan, kakatayin niya na para mailatag na sa kanya mga itinitinda. Tapos yung mga tumpukan. Tumpok 100. So yun po yung mga tahong na malalaki, no, na binibenta po nila dito sa tumpukan ay 100 pesos. So dito tayo kay Boss Ed Pompak. Shout out Boss Ed Pompak. Good morning, mga walang hangon na talaga yung mga isda, no? Kano kilo? Per isang bugkos lang na, no? 150, mura. Isang ganito po, isang hawak na po, ang ulo lang po ang tinanggal nila. At sa tumpukan din po ay binibenta. Magkano tumpok dyan? Ayun, 3 piraso na po, no? 100 pesos. Tapos ito ay 150 sa kada bugkos na isang bit-bit lang po. Boss Ed, thank you, ha. Salamat. Papatayin ko yan kung ako inaasar ng ganyan. Ayun yung sa posting. Nakita na sila. Papawakan pa sila sa barangay. Boss, magkano na kilo mo? 350 yan. 350. So dito yung mga per kilo na mga ipon ay 350, no, sa mga per kilo. Boss, thank you, ha. So yun nga po ay may clearing ang ating mga MCAT ng Malabon City Hall. Kaya yung mga nasa gilid na po yan, kung ano po yung makita nila mga kagamitan diyan sa mga gilid ay kanila pong kinukumpiska. So nandito yung mga kaibigan natin na mga nagbebenta po ng mga ayan yung mga gulay nila, no. So nandito sila ngayon mga nakapwesto. So shout out. Good morning sa mag-asawa. So God bless sa inyo, ha, sa mga paninda ninyo. At alam ko naman yung sitwasyon ninyo.
Dahil naman sumusunod naman tayo sa batas nila. Oo. Muna bago sumuha. Oo, tama yun. Ay, nagki-clearing sila sa gilid ayun. So magkano yung mga ano, yung mga upo mo? Upo natin, Boss Lando, 30 lang. Isang piraso. Ito mga nakalatag na to, 10 pesos yan. Ito pong kahabaan na ito, yan. Nakikita nyo po sa aking pagbablog. 10 pesos po no, na mga nakatali na gulay. Tapos yung repolyo mo magkano? 80 pesos na per kilo. Yung sayote mo, 50 kilo. 50 kilo, medyo bumaba konti no, ang ating mga sayote. Yung kamatis mo, Ang kamatis natin, Boss Lando, 20. 20 pesos yung mga naka-plastic na yon. 150 ang kilo. 150 pa rin po ang per kilo ng mga kamatis no. Lodi, salamat ha. Ingat kayo, ingat. Thank you. Alright, so yun na nga po at na-update na natin yung mga presyohan ng kanilang mga gulay dito sa Malabon Fish Market. At tayo ay paangat na at papunta na sa itaas uli at yung ating update no. So shout out sa ating mga OFW na naghahanap buhay, sa mga viewers po natin na lagi po sumusubaybay sa pagbo-vlog po ni Boss Lando Explorer. So talagang ang nakita natin mga presyo ng mga hipon ko ay dagsa pa rin. At mabibili nyo po dito sa Malabon Fish Market. 280 ay maliit na mga hipon at yung mga presyohan ay pumalo po sa 350 ang pinakamataas na per kilo. So yun na po, talagang nakakasulit at nakakatipid ka pa rin sa mga gusto mo mabiling mga ulam sa Malabon Fish Market. Sa totoong buhay natin mga Pilipino. So ito po yung kanya mga bisugong bato. Tsaka torsilyo. Magkano yung bisugong bato mo? 250 rin ang per kilo. Mapalit, mapalaki. Sa malaki 300. Itong torsilyo. 200 po. Yun po yung mga per kilo ng kanya mga isda, no? Oo. Wala nga gano'ng mahango. So yun po ang mga update natin ng mga presyuhan ng seafood sa Malabon Fish Market. Wala pang huli. Boss, thank you. Salamat. Thank you. Baka next month, no?